Mga idol at kabayan, super good news! Dahil ang dating imposible, ngayon, posible na. Pilipinas lalagyan ng air defense radar ang Pag-asa Island. Wow na wow! Hindi lang yan, dahil tuloy-tuloy ang mga proyekto sa nasabing isla. Nasa 18 mga proyekto ang nakalatag para mapahusay at mas mapabuti ang kabuhayan ng mga Pilipino sa Pag-asa Island. Bagong eroplano ng Pilipinas, lumapag sa pinakabagong sementadong runway ng Pag-asa Island. Air defense radar na nabili ng Pilipinas sa Japan na ikabit na ng Pilipinas at ito ay magmomonitor din sa ibang bahagi ng West Philippine Sea. Eto pa, air defense radar na nabili ng bansa sa Israel na inilagay sa Palawan bilang mata ng Philippine Air Force sa West Philippine Sea. Ipinakita ng Armed Forces of the Philippines. Amerika, ipinakita kung paano dideploy ang HIMARS o Multiple Launch Rocket System sa Babuyan Island sa Pilipinas. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Mabuhay! Dating pangarap natin na palakasin pa ang isa sa maituturing na pinakamahalagang teritoryo ng Pilipinas, ang Pag-asa Island, magkatotoo na sa pagpapatuloy ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program, Horizon 3. Sa panahon ngayon ni President Marcos Jr., ipinakita ng Philippine Air Force na ang isa sa mga lugar kung saan maglalagay ng Air Defense Project ang Pilipinas ay sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Isang hakbang ng Marcos Administration upang palakasin pa ang depensa at pag-iit mga karapatan ng Pilipinas sa mga teritoryong ating nasasakupan sa Kalayaan Island sa West Philippine Sea. Salute sa Armed Forces of the Philippines at sa gobyerno dahil kahit anumang pigil at pakikialam ng China, hindi tayo nagpatinag sa kanila. Mahalaga ang air defense radar upang malaman, makita at ma-intercept ng Philippine Air Force ang mga sasakyang panghimpapawid na papasok at pumasok sa airspace ng Pilipinas na merong hatid na banta sa ating bansa. Sa mga nagtatanong kung radar lang ba ang ilalagay ng bansa sa Pag-asa Island, ayon sa isang larawan na kuha mismo ng Armed Forces of the Philippines at kanilang ibinahagi sa kanilang social media account sa pagbisita ni Senator Jinggoy Estrada sa Pag-asa Island. Kasama nito ang Armed Forces of the Philippines. Makikita sa likuran nito habang nag-uusap sila ang nasa 18 mga proyekto na nakalatag para sa nasabing isla. Kabilang dito ang commercial area, residential area, local government sheltered port at local government institutional area. Patunay na tuloy-tuloy ang development project sa Pag-asa Island para sa ikakaunlad ng ating mga kababayang naninirahan sa pinakamahalagang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito na rin siguro ang unang pagkakataon na lumapag ang pinakabagong eroplano ng Pilipinas, ang C-295 sa pinakabagong sementadong runway ng Pag-asa Island. Dito natin makikita ang tunay na pagbabago dahil sa pagpupursige ng dating Pangulong Duterte, dating Secretary of National Defense Lorenzana at sa pagpapatuloy ng Pangulong Marcos Jr. na pagandahin at pagbutihin ang mga pasilidad sa Pag-asa Island. Sa ibang balita naman, super good news! Nasa bansa na ang isa sa 3 air defense radar na nabili ng Pilipinas sa bansang Japan. Ang una sa 3 radar ng Mula pa sa Japan ay kasalukuyang ina-assemble sa isang radar station sa Pilipinas ayon sa isang larawan na ibinahagi ng Philippine Air Force sa kanilang social media account. Ang GFPS-3ME ay nabili ng Pilipinas sa bansang Japan noong taong 2020 sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program Horizon 2 sa panahon ng Duterte Administration. Nagkakahalaga ang nasabing deal ng Japan at Pilipinas ng tumataginting na 5 bilyong peso. Ang mga radar na ito ay makakatulong para makita agad ng Philippine Air Force ang mga banta bago pa makapasok sa airspace ng Pilipinas sa bandang West Philippine Sea. Kaya kung dati nakakapasok ang mga aeroplano ng China nang hindi nalalaman, ngayon sa tulong ng teknolohiya ng Japan siguradong walang kawala ang mga mandirigmang aeroplano ng China sa bagong air defense radar ng Pilipinas. Eto pa, sa tulong ng Israel na babantayan din ng Pilipinas ang mga malalayo nitong nasasakupan sa pamamagitan ng mga radar na nabili ng Pilipinas sa kanila. Ipinakita ng Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino kamakailan lamang ang radar ng Pilipinas na inilagay sa Palawan upang mamonitor ang mga sasakyang panghimpapawid na pumapasok sa dulong bahagi ng bansa sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Ang ELM-2288 Extended Range Air Defense Surveillance Radar System na gawa ng Israel Aerospace Industries ay
nabili ng Pilipinas para mabantayan ng gusto ang West Philippine Sea. Dumating sa Pilipinas ang unang radar noong taong 2017 at ang dalawa pang radar noong taong 2019. Malaki talaga ang naitutulong ng mga kagamitan sa depensa na nabili natin sa Israel at maging sa Japan upang siguraduhin ligtas at mapayapa ang ating nasasakupan. Amerika, ipinakita kung paano dineploy ang HIMARS Multiple Launch Rocket System sa Babuyan Island sa Pilipinas. Laban Pinas.